Hi guys! For today's video, magluto tayo ng string hopper. Yeah, gamit nito. And what is usually yung breakfast ng Sri Lankans. Ito guys, kinuha ko ng half kasi hindi namin maubos ang isang pack. Ito siya, isa siyang white rice. It says in the apa PT. Okay, this is string hoppers flour. Then let's start guys. Una, yung half, tapos imimix lang siya ng cold water. We will put some salt. Lagyan na natin ng salt. Ito, salt. Tapos water. Now you mix the salt and a glass of water. Mix it. Ngayon, na-mix ko na siya. Ganito siya. Ganito yung magiging itsura niya. Not so sticky, not so dry. Then, kukuha tayo nito. Ito. Mabibili ito dito sa mga pola nila for 20 or 15 rupees. Pero kailangan, after hugasan nyo siya, kailangan lagyan nyo siya ng oil. Para matanggal agad, hindi naman na marami, konti lang, as in konti lang na hindi didikit yung indapa sa dito. So, lahat, nalagyan ko na sila ng oil. Ngayon, ito naman siya, dalawa ito antik na kasi. Ito at saka ito, yun ang ilalagay natin dito, yung mixture ng string hopper. Ilagay dito, yung may butas ang lalagyan. Lahat ng may butas. Hala, sige, lagyan. Ito, full na kasi. Ito na siya. Tapos yung kabilang side niya, dapat ganon sila. Linisan din natin ng konti kasi nakakahiya naman. So, ito na siya. Ito yung nilagay na. I-press mo yung dalawa. Lalabas yung parang magiging noodles na siya. Yan. Ito ang itsura niya. Ito pala, ito lang. Medyo maganda. Meron kasi silang way na paano ilalagay. Dapat paikot-ikot na ganyan. Yan. So, now i-steam na natin. So, ito nalagyan ko na lahat ng yung lalagyan. I-steam na natin. Lagyan natin ng tubig ang steamer para steam na natin. Ito yung i-steam natin. Now, ilalagay natin sila. Hindi siya kasya. Ilagay natin patong-patong. See? Ito na natin. At
pwede, mas madali yung mainit na yung tubig. Nakalimutan ko kasi. Pero okay na yan. Habang nagluluto pa yan, habang sa steam pa yan, gawa tayo ng pulsambol. Kuha tayo ng lemon o narang sa puno. Marami. Gawa na rin tayo ng juice. Dami niyang bunga, guys. Ito na nakuha ko kanina. Gagawa na lang din tayo ng lemon juice. Isang niyog. Chocolate. We'll check kung luto na ba siya. Luto na siya. Dahil mainit, kunin ko siya sa stone. Para na siyang noodles. Noodles made of rice. Dahil mainit pa siya, tanggalin na lang din natin. Ganito lang siya pagtanggal. Tatanggal lang din yan. Yan. Now, gagawa tayo ng pulsambol. What we need is scallops. Lagyan natin siya ng marami pag may mati-chunk, may makakain ka na pieces nito. And of course, the coconut nut and the chili pieces. Later we'll put the lemon and the salt. Now like this. Yung iba, gumagamit ng yung bato. Pero dahil tayo, modern, pwede mo na siyang i-mix lahat. Salt pa pala. Ito, salt. I-mix lang siya.
Actually, inaanak ko na siya. Namix ko na siya. Now, we will put the lemon. Ito siya. Ayun mo lang seeds. Ano? Pulin natin ang seeds ito. Yung iba naman, gumagamit ng lime. Ano siya? Salty. Anghang. Tapos may pagkaasim-asim konti. So, parang nakakatakang kakainin. Okay, mix. Hindi pa luto ang unda pa. Magluto muna tayo ng dal, lentils. Oh. Isa siyang dal o lentils na ang good source of protein. Hugasan mo. Ito na siya. May sabaw na. Ngayon, pwede na siyang lagyan ng asin. Next is sprouts. Sprouts ang bulinaw sa amoy. So, ito yung usual breakfast. String hoppers, posambol, paripu, and halmasutil dal.